So yun, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo, kung ano man ang oras dyan sa inyo. And nandito tayo sa isa na namang mukbang special, which is magmumukbang tayo ng New Year's leftover. Ayan. So sisimulan natin yung mukbang leftover natin, New Year's leftover natin sa pagpapakilala sa inyo kung anong meron tayo ngayon. So, montage muna. Pasok, montage! So yun, nakita nyo na ako ano yung foods na meron tayo dito, which is the New Year's Eve leftover. Siyempre, simulan natin dito sa pampagana natin, which is the sotanghon. So, tradition namin mag-sotanghon tuwing New Year's para meron tayong mainit na sabaw. Siyempre, sa gabi, mas masarap umigop na mainit sabaw. Tapos ito, may mga ham tayo dyan. Yan, siyempre, Filipino ham. Pasensyahan nga, hindi pa ako naliligo from New Year's Eve. Guro after na lang itong mukbang natin. And this one is for the display sa mga table natin. Sinama ko na rin siya dito para may display din naman ako sa aking mukbang. Ayan. Ayan. Meron pa tayo lumpia Shanghai. Paano nga ako sa inyo? Ayan. Ham and lumpia Shanghai. Meron pa tayo ditong egg pie, which is 5 pieces. 6 pieces original, 5 pieces na lang. Eh, wala tayong planong ubusin to dahil marami siya masyado. Pero hindi ko rin to natikman, kaya titikman natin to ngayon. Ayan, yung egg pie. Masarap din siya, masarap. Meron pa tayo ditong ice cream. Buko ube ice cream. At meron tayong sapin-sapin. Glass. Yung greyhound na dagang melon. Yung milk mushroom. Christmas, New Year. Laging meron yan. Hindi mawawala yan sa Pinoy. Mga itong ice cream. So itong ice cream na to, Dan Eric's, yung tatak niya. Masarap siya. Hindi siya tumigilas ng sobra. Kahit ilagay mo sa freezer, hindi siya yung nagpo-frozen or nagtitigas. Kaya maganda yung texture niya. Masarap. Ube buko flavor. 2-in-1 nga yun. Ayan. Hopefully naging masaya yung New Year nyo. Gaya ng New Year namin dito na masaya. Hopefully kayo din dyan. Saan mang panig na mundo,
naging masaya yung New Year nyo. And titikman natin yung sa Pinsapin. Pampalagkit daw ng samahan sa pagpasok ng taon. Sarap. Sarap siya. Pampalagkit din ata ng katawan niya. Naglalagkit na ako. So, tikman naman natin ito graham. Wala akong bawas, oh. Pero leftover to kasi. Maraming kaming ganito. Mga 3 pieces, 4 pieces na tube ng graham. And ito yung natira. Kaya, it's considered as leftover. Sarap. Sarap. Balik tayo dito sa main dish namin, which is the sotanghon. Familiar ba kayo sa sotanghon? Masarap to lalo pag yung malamig yung gabi. Masarap tong kainin. And hindi siya madaling mapanis kasi nga may sabaw siya, hindi katulad ng iba na kailangan ubusin mo na siya because may tendency siya mapanis kinabukasan. At to, kahit abutin ka na kinabukasan, hindi siya mapapanis because may sabaw siya, may noodle siya, wala siyang other ingredients na pwede magpapanis sa kanya. So, ito yung yearly na meron kami, which is the sotanghon. Which is masarap. Yun nga. Far from the usual, ika nga. Meron din ba kang ganitong display? Which is punong-puno ng barya, golden coins. So, isa na lang lumpia natin sa platong all this. Ano natin to? So yun, magandang New Year sa inyo lahat. Hopefully, you're enjoying your New Year with your family, with your loved ones. And syempre, sasalubungin natin ang bagong taon na may bagong pag-asa, bagong pagsubok, pero may bagong pag-asa. And syempre, dapat matuto tayo sa mga mistake natin last year na madadala natin this year. So yun, from leftovers to leftovers again. Hindi. Uubusin natin to later. And hindi natin mapapakita sa inyo totally. Pero medyo marami pa to. Kasi alam niyo na, pag New Year's, hindi naman totally talaga mauubos yung food. Pero sanay tayo maghanda ng sobra. Because gusto natin maging sobra yung dating ng biyaya sa atin for the coming years. So ganon. Sana you will enjoy my video. And ayan, New Year na naman. Gagawa na naman tayo ng mga panibagong video. Magsisimula na naman tayo from 2023 pass and going to the next year again. And yun, thank you for watching this video. Sana nag-enjoy kayo, syempre. Sana pagpatuloy pa rin kayo sumuporta, manood ng ating mga mukbang. Ay, lalo ngayon, nag-mukbang-specials tayo. The New Year's leftover. So yun, thank you for watching this vlog and sana patuloy pa rin kayong mag-like, comment, share. At syempre, importante sa lahat ang subscribe. So yun, thank you. Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year sa atin. And hopefully, maging masaya ang ating buong taon. Thank you for watching this vlog. Subscribe! It's my life. Lazy. It's my life.